Hello guys, nagbabalik na naman tayo sa ating channel. Kung kayo napadaan, pwede kayo mag-subscribe at i-click mo na rin yung notification bell at huwag mo na rin kalimutan mag-like, mag-comment at mag-share. Guys, pag-usapan lang natin itong patungkol umano sa Katniel at patungkol umano kay Gillian Vicencio kung bakit nga ba siya nasali sa isyong iwalayan Katniel ano nga ba ang issue umano kay Gillian Vicencio na alam naman natin na pinagtatanggol ito ni DJ na alam natin na interview pa ni DJ si Gillian Vicencio na umamin na kung meron nga ba silang relationship ni Daniel Padilla ang sabi nga naman ni Gillian Vicencio, kaming apat magkakatropa-tropa lang. Pero nang sa kumakalat na issue patungkol umano kay Gillian Vicencio, patungkol umano dun sa mga screenshot umano na sinasabi ni Gillian Vicencio na ipinarating ito kay Sura Ramirez na alam naman natin na matalik na kaibigan ni Katrin Bernardo si Sue. Nang dahil daw uh, malapit si DJ kay Gillian Vicencio at nalaman natin guys na nasabi daw ni Gillian Vicencio na maliit daw ang kargada ni Daniel Padilla. Kanino ito napunta o kanino sinabi ni Gillian Vicencio ang patungkol umano sa maliit ang kargada ni Daniel Padilla? Pinarating daw ito ni Gillian Vicencio kay Su Naalam Na alam naman natin na ikinagulat ito ni Su ang chat ni Gillian Vicencio sa kanya. nagtalong si Sue kung totoo yung mga sinasabi niya. Nandahil sa mga info na galing kay Gillian Vicencio na screenshot guys na at pinarating niya kay Su Ramirez na alam naman natin na ipinarating din yan ni Sue Ramirez kay Catherine Bernardo. At nagtanong din si Catherine Bernardo, bakit daw alam niya na maliit ang kargada ni Daniel Padilla? At nasabi nga naman ni Sue Ramirez kay Catherine Bernardo kung kanino galing niyan. Walang iba kundi kay Gillian Vicencio. Ngayon guys, bakit nga ba nagkaroon ng issue na sinasabi na wala daw siyang kinalaman pero merong screenshot na pinarating si Gillian Vicencio kay Sura Mires na alam naman natin na nagalit si Catherine Bernardo na alam naman natin guys na tunay na kaibigan si Sura Mires. And dahil mali ang... Um, nilapitan ni Gillian Vicencio patungkol umano sa nangyari sa kanila ni Daniel Padilla. Tignan nyo guys, meron nang nangyari, kinalat niya pa. At maling impo pa na tao ang pinagkatiwalaan niya na hindi niya alam guys na ito ay magsasalita kay Catherine Bernardo na malaman ito ni Catherine Bernardo guys ang mga sinasabi ni Sue Ramirez na alam naman natin ito ay nagmula kay Gillian Vicencio noon papunta daw si Catherine Bernardo guys sa South Korea pinuntaan muna si DJ sa kanyang kondominium at siya ay nagpaalam. At noon daw siya ay nandoon na sa kondominium ni Daniel Padilla, kinukuha daw ni Catherine Bernardo yung cellphone ni DJ. Na alam naman natin na pinapagamit ni DJ yung cellphone niya kay Catherine Bernardo. Pero nandahil ayaw niyang ibigay guys. Nagtaka na si Catherine Bernardo. Kaya sinabi niya guys na lima beses lang ang bilang niya mag sila kapag hindi niya binigay. Na dahil dito sa mga screenshot na to guys na ipapakita ko sa inyo na inalam natin lahat ng mga screenshot ni Gillian Vicencio na nalaman ito ni Sora Mires at Catherine Bernardo. Na alam naman natin guys na matinding ebidensya 'yan na magpapatunay na merong nangyari kay Gillian Vicencio at Daniel Padilla. Nang malaman ito ni Catherine Bernardo guys, ayaw nang ibigay ni Daniel Padilla yung cellphone niya. Pero umamin daw si Daniel Padilla guys. Nakachat niya at kausap niya at katext niya si Gillian Vicencio. Na alam naman natin guys na pinagseselosan daw ni Catherine Bernardo si Gillian Vicencio na alam naman natin guys na nakasama ni Catherine Bernardo si Gillian Vicencio sa kanyang pinikula na alam naman natin na number one ngayon sa Netflix. At nakasama din nila sa teleserye. At nakasama ni DJ si Gillian Vicencio. Nang dahil nalapit si DJ, Kay Gillian Vicencio, pumotok ang balitang may nangyari daw sa kanila. Kaya kumalat umano ang issue patungkol umano sa maliit daw ang kargada ni Daniel Padilla. Eh bakit nga naman kasing mali yung pinagkatiwalaan ni Gillian Vicencio? Eh sampe naman guys magtatanong si Sora Mires kung may katotohanan ba lahat ng sinasabi ni Gillian Vicencio. Ang pagkakamali kasi ni Gillian Vicencio, guys. Ini screenshot niya lahat ng mga chat nila ni Daniel Padilla. Kaya nagkaroon tuloy ng matinding ebidensya. Si Catherine Bernardo sa lahat ng ginagawa ni Daniel Padilla. Kaliwaan na babae. At alam naman natin na sinasabi ng karamihan na marami daw babae si Daniel Padilla. Hindi lamang daw si Gillian Vicencio ang babae niya. Napakarami pa daw guys, 'di ba? At alam naman natin guys na kung walang nangyari sa kanila, bakit ikakalat ni Gillian Vicencio na maliit kargada ni Daniel Padilla? At i-screenshot niya pa na meron talagang patunay na si Daniel Padilla ay maliit ang kanyang kargada. Kung hindi niya nga naman nakita ang kargada ni DJ Padilla guys, ni Gillian Vicencio, sa tingin ba natin guys, walang nangyari sa kanila? Posible yun guys may patunay ayan mga pinakita ko sa inyo na nakikita nyo ngayon sa screen na pinapakita ko ngayon sa inyo na galing daw ito kay Gillian Vicencio na pinarating niya ito kay Sura Mires na alam naman natin pinarating ito ni Sura Mires kay Catherine Bernardo at nalaman pa ito guys ni Alora na malapit din Kay Catherine Bernardo, apat kasi sila guys eh na magkaka-best friend na tunay. Kasi tunay na kaibigan at tapat na kaibigan si Su Ramirez. Yan ang hindi alam ni Gillian Vicencio. Pero sinasabi ni Gillian Vicencio guys, wala naman daw wala naman talaga silang relationship ni Daniel Padilla. Eh, siyempre naman, paano nga naman sila magkakaroon ng relationship? Eh, si Catherine Bernardo, ang kanyang girlfriend. Masasabi ba natin na girlfriend talaga ang tawag ni Daniel Padilla kay Catherine Bernardo? Kung merong ganitong isyong lumalabas na nagpapatunay na si Gillian Vicencio na pinapakalat niya guys na maliit daw ang kargada ni Daniel Padilla. ba? Diba? Lumabas ang issue na to at kumalat sa lahat ng social media. Na ngayon guys, nagkaiwalay daw sila nang dahil sa mga screenshot na to. Eh, siyempre guys, nung nalaman ito ni Katrin Bernardo, malamang galit na galit yun. Malabang sasabog sa galit si Katrin Bernardo. Kung merong nakakakita sa so dapat hindi makita ng iba. Lalong lalo na nakarating pa yan sa kaibigan ni Katrin Bernardo. Eh, siyempre naman guys, nakakaiya yun at maling babae ang ginamit ni Daniel Padilla. Eh, nagsalita eh. Umamin kay Sura Mires eh. Diba? Eh, dapat kasi, kung pipili ka rin ng babae, yung taimik lang. Diba? Eh, yan ang panandalian saya. Nag-irap tuloy si Daniel Padilla.